support na lang po nung nakapin dyan kay Boss A at Kabayan PWD Vlog. Ma'am Joffer, okay na, dikit ko na siya. Dikit ko na. Siya ba yung nakasalamin? Siguro po, Ma'am Pearl. Salamat po, Ma'am Pearl, sa dikit. Salamat po, suporta. Mabait na si Ma'am Pearl. Full support palagi yan. Best di po ba nagbabaha dyan sa inyo? Hindi naman, kasi mataas yung lugar namin dito. Sa may bandang baba, sa may mga mabababa dyan, baha, malalim, baha. Jellyboy Vlog TV. Yes, Jellyboy. Opo, Jellyboy. Ano po yan? Utol ko po. Kuya ko po yan, si Jellyboy Vlog TV. Thank you po, Ma'am Pearl. Yo, Pearl, thank you po. Jellyboy, yan. Kuya, tinatanong ka, Kuya. Jellyboy. Dikit na daw sa'yo si Ma'am Jo Pearl. Dikitan mo yan, Kuya. Boss Jan Paul. Ay, Idol Jan Paul. Bahala ka na, Jellyboy. Bahala ka na daw, Jellyboy. Ma'am Jo Pearl, lipat na ako. Salamat po, Ma'am Jo Pearl. Thank you. Salamat po ng marami. Sa pagtambay, sa pagtamsak, sa pag-support. Salamat po. Thank you po, Ma'am Pearl. Jo Pearl, thank you po, Ma'am. Jellyboy Vlog TV. Okay, Ma'am Jo Pearl. Ako nga po, salamat po. Yun, salamat na po, Ma'am. Mega love shout out for viewers. Good evening. Salamat. Idol John Paul. Sabi ni Jellyboy Vlog TV. John Paul. Love, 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 love. Love, love. Idol John Paul. Love ka niya Jellyboy Vlog TV. Idol. Love ka niya. Love. Idol John Paul. Hindi ka pogi, Jellyboy Vlog TV. Lolo ka na. Kapatid mo ng pogi. May lolo na. Ay, lolo na rin ako, Idol John Paul. May apo na rin ako. Yung apo ni Jellyboy, apo ko rin yun. Di, pares kami lolo. Lolo siya, lolo ako. Luluhan kami. Best RL, kuya. Huwag kang magalit ha. Mag-retouch ka nga. Grabe ka. Problema ka? Problema ka akin? Kanina ka pa nangano ka Idol John Paul, ano number mo, Jelly Vlog TV? Yan. Tinatanong na yung number mo, paluludan ka niyan. Jellyboy Vlog TV. Iyak tawa, Jellyboy Vlog TV, iyak tawa. Iyo galit dyan, Paul. Huwag mo galit dyan, Paul, para di ka block FB. Mega love shout out, Ricky viewers. Ay, kumusta kayo dyan? Salamat, welcome, welcome.